Shara, ah, bago pa tayo magkakilala, madaming beses ko nang dinalangin na makatagpo ng isang babaeng makakasama ko habang buhay. Noong nakilala kita, nalaman ko na kailangan mo ng tulong sa isang subject. Medyo kumpiyansa naman ako sa... Joke lang. Nalalaman ko sa subject na yon, wala naman din akong makabuluhang ginagawa sa buhay ko. Mga panahon yun, kundi manood lang ng kung ano-ano at magbuting-ting ng motor, sirain ang mga ayusin ang mga sira. Kaya tinulungan na lang kita mag-aral. Nung una, sabi mo lang kailangan mo pumasa sa exam. Kaso nung nakita mo ko, sabi mo, kailangan mo nang pumasa sa buong subject. Sabi ko naman, masaya ka naman kasama, kaya okay lang. Pero noong medyo nakilala mo na ako, sabi mo, kailangan mo na ipasa yung buong kurso. Sabi ko, iba na to. Kailangan ko ng paglaanan ng oras, pagod at sarili kung tutuloy ako. Pero habang kasama kita, parang may parte sa puso ko na nabubuo. Kumakalma, sumasaya, napupuno, at parang tanong sa exam na paunti-unti ko nang naiintindihan at palapit na ng palapit sa tamang sagot. Kaya sabi ko sa sarili ko, ipagpapatuloy ko na to. Mula tutor, naging magtropa na tayo, naiintindihan mo na ang mga subject mo at palagi na tayong magkausap. Isang araw naisip ko na ako naman kaya yung magpatulong sa'yo. Kasi alam mo na, nangihina ako sa pagdating sa religion. Buti na lang, isa kang huwarang kabataan pagdating sa Bible. At inaya mo akong magbasa ng Bible at magbasa ng purpose-driven life. Kaso di ako matyaga magbasa eh. Kaya nahihilo ako kapag nagbabasa ako. Kaya lagi mo akong sinasamahan para magbasa at matyaga mo akong pinapaliwanagan yung mga tanong ko. Hanggang sa magkasama na tayong magsimba at binabantayan mo ako pag medyo inaantok ako. Tinatanong mo pa ako pagkatapos kung may natandaan ako. Marami akong natutunan sa'yo. Marami akong tanong na nasagot mo. Ngayon ko naiintindihan na ikaw ang itinadhana sa akin. Ang solusyon sa mga problema ko at sagot sa mga panalangin ko. Maraming salamat sa araw-araw na pag-good morning, good night, tsaka kumain ka na ba? Ikaw ang pinaka-consistent na taong nakilala ko. Consistent na malambing, consistent na maalaga at mabait, consistent na gutom, puyat, pagod at inaantok. Kulang kaya ta sa vitamins. Consistent ka din naman sa ibang bagay. Consistent kang nagbabasa ng Bible, consistent kang nagsisimba, consistent kang nagagalit pag late ako. Pero consistent ka din naman sa pag-intindi sa akin. At sa bawat pag-intindi mo, ay lalo ko ding naiintindihan na ikaw talaga ang taong kailangan ko sa buhay. Ang consistent partner ng isang pasaway na tulad ko. Pero para sa akin consistent partner, nangangako ako na sa mga sumusunod na yugto ng buhay natin, ay magpapakonsistent na din ako sa'yo. Tatry kong maging consistent. Lagi kitang sasamahan kumain pag nagugutom ka. Lagi kitang papatulugin pag inaantok ka, parang baby. Lagi tayong magbabasa ng Bible. Lagi tayong magsisimba. Lagi tayong magmomotor kung saan-saan. Pero pag medyo malayo, magkukotse na lang o kaya commute. Tapos, lagi tayong bibisita sa mga museum. Lagi tayong maghahanap ng mga bagong kainan. Pero lagi pa din tayong babalik sa paborito mong ramenan. Manonood pa tayo ng madaming sine at concert. Magta-travel pa tayo sa iba't ibang lugar. Sasakay na tayo sa una nating biyahe na naka-eroplano. At sa magiging anak natin, lagi ko silang aalagaan, iingatan, at mamahalin.
Kahit pa consistent din silang may topak o gutom. Mamahalin ko sila tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Hindi ako maiinis o magagalit dahil alam ko sa sarili ko na baka gutom o pagod lang din ako. At alam ko na pasaway ako sa ibang bagay pero sa pagmamahal sa'yo, consistent ako. Nagmamahal. Nico. Pagkatungtong ko ng high school, in-advisean ako ni Missionary Esther na simulan ko nang ipag-pray ang future husband ko. I followed her advice. I was praying for this nameless person, Daddy, na kung sino ka man at kung nasaan ka man, ingatan ka palagi ni Lord. At naingatan ni Lord ang heart ko habang hinihintay kita. It was on May 30, 2016 when we first met. Incoming third year ako noon, tas incoming fifth year ka. Unang kita ko sa iyo noon, you caught my attention. Sa lahat ba naman kasi ng kasama sa general cleaning sa TUP, ikaw lang ang nagtiyagang magbura ng permanent markers na nasa gilid ng whiteboard sa CIM. Lumipas lang yung encounter na yun para sa akin, but looking back, I can't help but to think na ang galing ni Lord, no? That small encounter turned out to be a very significant day sa buhay ko, sa buhay natin. It was exactly 2526 days ago nang finally, nagkapangalan na ang taong nasa panalangin ko, Luis Nico Pimentel Dalangin. I want you to know na ikaw lang ang naging laman ng prayers ko. And I want you to know na hindi ka lang isang answered prayer. You are more than what I've prayed for. And I'm very thankful kay Lord kasi ikaw ang inilaan niya para sa akin. Bilang panganay, I grew up to be an independent and headstrong person, as in no place for weakness because many people are relying on me. You're the first person na nagparamdam sa akin na pwede pala akong maging vulnerable. You helped me in everything. You helped me in everything. You cared for the things that I care for. Ganito pala yung feeling na may kakampi ka sa pagharap sa challenges sa buhay. You made me realize na may mga bagay na hindi aayon sa akin. And that's okay. Because God has bigger plans. You really inspire me to become a better person. I also want to say that I'm proud of our relationship. We're not perfect. We face challenges, but for the past 83 months, we never choose to give up. I love that we acknowledge each other's weaknesses and we always turn it into strengths and overcome the challenges. Kaya Nico, sa araw na ito, saksi ang mga taong importante sa atin. Ipinapangako kong patuloy kong ipapanalangin na bigyan ako ni Lord ng more love, more faith, more strength, more patience, and more understanding upang mas maibigay ko sa iyo ang lubos na pagmamahal, upang mas mapagsilbihan kita, at upang mas maalagaan kita, just like what you deserve. Bibilhan kita ng bike accessories at mag-aaral pa akong magluto. Sa mga hamon sa buhay, ako ang magiging kakampi mo. Ipinapangako ko na hindi ka na mag-iisa at hindi kita iiwan. Sabay nating haharapin lahat ng hamon, sabay nating sasuluhin lahat ng biyaya, sabay nating tutuparin ang mga pangarap natin. Nico, mula sa araw na to, pinagkakatiwala ko sa iyo ng buong buo ang aking puso at kaluluwa.
At lagi mong tatandaan na ikaw ang pipiliin ko araw-araw hanggang sa hangganan ng buhay ko. Katulad ng disenyo ng Panginoon, magpapasakop ako sa iyo. Si Lord ang magiging sentro ng pagmamahala natin at siya rin ang magiging sentro ng pamilyang bubuuin natin sa hinaharap. Nico, simula umpisa ipinanalangin na kita at patuloy kitang ipapanalangin hanggang sa aking huling hininga. Ikaw ang pinakamagandang regalo sa akin ng Panginoon. Mahal na mahal na mahal kita. She got big brown eyes, tangled hair, voguing in her underwear, and nothing is better than doing nothing together now. She got a toothbrush as a microphone.